Wow. Hanggang kilikili nga. Aabot yan. Hanggang balikat yan, aabot yan. Sige. Ang pangit-pangit mo. Ang sakit. Sakit kayo. Masakit. Pangit-pangit mo talaga. Sakit kayo. Parang may napanood akong video gano'n ha. Yung ginagamot ng pasyente ay ginagamot ng albularyo. Sabi niya, matanda, galing ng ibang bansa, nagpagamot. Biglang sinapian, sabi niya sa albularyo, pangit! Pangit! Pangit ka! Pangit! Pangit mo! Hindi siya, pangit, hindi yung nagagamot. Hindi. Talagang masakit ito. Dinudurog lang yan. Okay lang, di kayo wag na uto. Nakakayaan mo kung uto. Iyon, pumasok siya. Sama Ayaw, lang ha. naman Straight. ang hangin na naman. Natural. Magbaba mo lang ito tayo. Natural lang. Yan. Diyanan mo lang ha. Tingnan mo yung buto ng asawa mo rito. Hawakan mo. Ang layo ng buto niyo. Ayaw niya niya. Hindi, lahat. Tinilit. O, tingnan mo, hawakan mo yung buto sa kabilang linya. Anong pinagkaiba? Dislocate, no? Buo, tapos ito nakagano, no? Balagbag. Bakit nagkaka-frozen? So, Sa permis na ginagawa mo, maghapon, hindi mo siya nagagano napapahinga. Cellphone lang, saka lang. Yung kunyari, di ba sabi mo nananahi ka? oo, nagkaka-frozen. Araw-araw lang siya ganun. Tapos minsan nababasa. Nakaganyan lang. Nagbabasa siya. Ano, Kapag inaapawag ko na. namamalengke, dito niya ano yung... Kaya gumagawa ka na to, Normal natin, ha? Huwag mo lalagyan ng power kasi itong iangat natin. Hindi katawan, ha? Normal lang. Hinga. Inhale. Kaya magaling ka kumanta. Ay, ako! Hindi ka na tumasakit. Wag! Oh, Ilan taong ka na? 58. Ilan ang anak mo? Isa lang po. Huwag mo labanan, sinasadya mo. Nalalaman ko. Lalagyan nila ng bago yung ano. Mahimatay ako. Ay, hindi. Hindi. Mas masakit pa yung kagat ng antik dito. Normal lang. Huwag mo lalagyan ng power. Sumasabay yung katawan mo. Okay. Yun. 1. Huwag mo isabay yung katawan mo. Okay, Baba. okay. 2. Okay. Tigas ulo ah. 3. Huwag ka nilalabang Yun. na masakit Narinig yan. mo? Yes. Pabayaan mo muna siya. Pumasok yung dugo. Close open. Pababayin mo muna yung dugo mo. Close open, start. Hawakan mo, boyfriend! Hawakan si girlfriend! Ano pinagkaiba? Bumibilog na. Oo, hindi ka tulad ng pag-ibig. Parang Yung... Malayo? Yung pinaka-sleeve dito. Nung pa nga niya sinasabi, baka daw frozen. Frozen Hindi talaga. naman eh. frozen siya. Sabi ko ba't hanggang dede? Sakto. Lahat yan. Kasi hindi niya maitaas eh. Sabi ko itaas mo gano'n. Ako pero hindi hanggang dede ko. Nagkaan na yun. Lahat yan ang press. Kung sasabihin yung pangit na salita, nag-live tayo, mga manonood. Press na lang! Oh, breast. Ano ba yan? Okay, breast. Yun. Pumasok na siya, di ba? Nangdaman mo. Pakaramdaman mo sa breast mo. Nawawala na yung nagatik. Oh. Na. Tumawa ka lang. Oo, paano mga tao? Tsaka kaya? Para hindi Yan. mahalata. Normal lang, normal. Huwag mong gagawin, ha? Saan na lang yung konti. Huwag ka magsiselos, boyfriend, ha? Hinga mo lang eh. 1. Release lang dahan-dahan. Hindi, ibig yan. Sige pa. Isa pa. Huwag masyado. Normal lang. Inhale, exhale lang. Angat, baba, buga. Inhale. Release. Exhale. Yan. Huwag mong bibigyan ng hangin, ha? Inhale. Huwag mong bibigyan ng hangin. Baba ulit ng hangin. Baba, tulak. Yun. Maya mo siya. O, dumilag ka. Hawakan mo ulit, boyfriend. Hawakan mo sa girlfriend mo. Oh, boyfriend. Ano pinag-iba? Bilog na. Bilog-bilog. Hindi ano, triangle. Ano na nito? Parang ano yun, yung parang buto na Nawala yung gatla. Nakaganon siya, oh. Nakahiwalay. Parang nakahiwalay siya. Ngayon, ganon mo. Ganyan, te. Tapos ikaw na magkarakdadan, anong pinagkaiba? Para sa'yo. Hindi na siya, ano, yung parang hindi ko na siya, hindi masakit na Oo. iaba. Iangat mo ang todo, dahan-dahan. Anong pinagkaiba? Yan, oh. Naitotodo niya, no? Kanina, ganyan yan. Yan yung buto mo kanina. Ngayon, na-strict niya na yan. Hindi ko kasi dati may time masakit na. Hindi naman ito mabibigat, hindi mo kaya kutuwa sa akin. Kaso nga masama, hindi mo talaga ito kaya. Masakit kasi yan pag may nawasak. Rahan-rahan. Ay, hindi mo kaya. Maniwala ka sa akin. Kaya nga. Lahat ng kanta, kakantahin mo. Bigyan na boses niya. Ay, Ay, kahit ah. gano'ng kaganda boss nito, ang kanta nito, hindi at aray.
Tataba ka na. Tutunog yan, nasin ka, unikla. Yan, para mawala na yung ugat dyan sa may dito mo. Hindi kasi siya sa may tiiti. Yan. Nakalimutan ko to kanina yung demo eh. Kung ginin ko to kanina, hihiyaw sa sakit yan. Abot ko sa breast niya. Tingnan mo, hindi na. O, di ba? Hindi na siya masyado. Hindi talagang pag ginagalaw ko kasi masakit sa day. Sa Kakakit breast. lang siya. Oo, Sabi ano? niya, kumokonekta daw din. Oo, sa O breast. ano, natuwa ka, pinilit kitang magpa-check up. Eh kasi parang wala ko mawawa. Kasi pabalik-balik lang siya dati, nawawala. Tsaka pag nakahiga lang ako, naka-steady lang, walang masakit. Pag kumilos lang, saka lang masakit. Kasi nahatak yung ugat ni pag tumikilos ka. Lalo kung nagka-kanan kaliwa. Pinatagal mo ang pinatagal ng gano'n niya kanina. Hindi pa. Mas masakit. Hinga ng isang beses. Release. Oh, tumunog. Hinga ng isang beses ulit. Masarap yung Sige pa. gagawin. Release. Oh, Hinga ng diretso. Hinga ng diretso. Liliko. Sabi mo, masarap eh. Ibukan mata. Di ba masarap? Hindi, di ka na nararamdaman yun. Hindi pa nararamdaman niya. Gusto mo Pangalawa, te, pagbalik mo, pupersahin na natin ng konti yan, te, ha? Kasi pag hindi natin pinupersa yon, ganun pa rin ang ginagawa kong same lang, matagal. Aabutin ka ng 7 times. Mas maganda, 3 times to 2 times lang, para wasakin na natin, para gumano na yan, oh. Okay, ganun, te. Pag mong hahawak may gift, dikit mo lang. Tapos iangat mo. Kung ano pinagkaiba sa pakanamdam mo. nahiyaan ko na siya. Naano mo na siya. Natataas ko na siya ng ano. Hindi ko kasi naitataas talaga siya ng diretso. Sige, dati. hatakan mo, te. Yan, o, kuya. Ay, Naangat na ng asawa yan, oh. Kanina, ganyan lang kasi yan, oh. Hindi ko kaya kasi. Sige, tulak mo to, te. Oh, konti, oh, kino mo. Ulit. Kanina, ganyan lang yan, di ba? Hindi ko Tulak kaya ulit. pati dati talaga. Oh, konti na lang. Sige, aba. O iwanan ka na namin dito. Oh, Di pwede. Matinagyan kami ako. hindi agad. Ay, nananahi ka pala, te, no? Ito kasi yung pinatutulak ko. Ito. Oo, yun. There. Ako yung tinatabas ko siya nananahi. Ah, ito naman ay maglakad tabas ng tabas. Family affair na ang business. pag Family business, affair. kailangan, no? Family tabas. Family. Sandala ko, te. Huwag mo masyado. Okay. Hindi, teka lang. Paano? Umatras ka pa ng konti. Masyado malayo. Sige pa. Yan. Ganyan ka. Ulit. Saka lang, makakamdaman ko lang na nasa sumatak mo. Yun. Hindi. Hindi na malalim. Isa lang. Release. Ano ba? Release. Huwag mo, te. Lalabanan. Huwag mo. Okay. Papasok Okay, mo na. go. Release. Hinga. Wala. Yun. Narinig mo? Bigay. Hindi. Ngayon, iangat mo na ulit. Kung anong pinagkaiba. Nayamat ko na siya. Hindi ko kaya dati talaga. Pag may... Ano kailangan niya, kuya? Tres yata. Hmm. Kasi kanina, sinukat ko na yan. Ganyan lang yan eh. Oh, angat. Hindi. Ako. Angat to. Ito. Oh, yan oh. Prans na lang. Oh. Ayun. Turuan siya ng exercise. Oh, pakpak. Thank you, Lord. Nasa text yun. Naisukat siya. Ihala. Ate. Sasampayan. Te, bye-bye na. Thank you, Lord. Madali lang yan, te. Di ba, nananahi?